Hello guys, grabe naman tong nadisgrasyang sasakyan, natumba pa. Ito oh, tingnan natin. Tingnan natin kung may tao. Truck pala to. Wala nang makaalis na ang may-ari nito. Grabe naman. Tumba oh. Yan. Itong nadisgrasyang sasakyan sa ito po ang daan na patungong Sigay, Ilocosur. Sasakyan ng mga kontraktor ata yan. Grabe. Ito ang daan ng itong kalsada. Siguro nawalan ng preno siguro yan. Ayan oh. Grabe. Natumba talaga. Iniwan na ng may-ari. Iniwan yung driver ng sasakyan na to.